back to my channel. It's me again and Blossom behind me. So she she is my background right now, mga friends. It's basta past 5 o'clock na mga friends. That's her TV time. So she's there. She's waiting for me. Kasi alas 7 pa naman. Maaga pa siya mga friends. Pero you can see the outside, it's still light. Marami pa yung araw. Mataas, mahaba pa yung oras namin mga friends. I meant yung araw. Kasi basta pag spring and summer, mahaba yung sunset namin. So ayan, mag-ano ako mga friends, siguro nakita niyo na in my title na i-haul ko yung my very first what is that? My very first pre-loved bag na na-purchase ko mga friends. First time ko talaga mga friends kasi ang tagal kong naghanap ng good source of reseller kasi mahirap mga friends, baka masayang yung pera nyo. Kailangan nyo rin kung bibili kayo ng mga pre-loved bags, kailangan din yung busisihin kung legit ba siya, authentic ba siya, kasi parang hindi masayang yung pera nyo. So matagal na talaga ako mga friends na naghintay sa ano nito kasi ang original price ng bag na ito right now in the market here, kasi maraming LV dito sa area namin mga friends na paghinaan kami in Calgary and in Edmonton, that is 2,500 talaga siya mga friends, Canadian dollar. So sabi ko grabe parang ang hirap ano siya mga friends ba mahirap mo siyang i-intact na pagbayad. And then the good thing with mine mga friends is hindi mabigat sa akin kasi it's by installment siya mga friends. And then ang reseller ko mga friends is just my neighbor, just this house is just beside my house. So ang ano niya mga friends is in the US ata siya yung pinakaano niya, supplier niya is from the US, and then i-ship dito in Canada. So legit talaga siya mga friends. And then makita mo talaga in person yung bag, kung anong mga defect, kung authentic ba siya. So ayan, makikita mo talaga in person kasi nga magkapit-bahay lang kami. She is one also of my what is that, jewelry or gold reseller dito in the city. She is one, pero yung original na suki ko talaga, medyo malayo-layo siya sa akin, mga 10 minutes drive, malayo daw. Pero mga 10 minutes drive lang siya. So, malapit ako when it comes to mga reseller ng alahas mga friends. At saka ito, bago siya, doble yung ano niya, nag-reseller din siya ng, what is that, Dubai Gold. At saka, it's not Dubai, basta yung, ano ba yun, Saudi Gold. At saka yung mga pre-loved bags na mga, what is that, na mga high-end bags kumbaga. So this is my first time, ipapakita ko sa inyo kung anong ganap nito mga friends, kung satisfied ba ako or content ba ako sa. So ayan, andito siya mga friends. So ayan yung ano niya, yung dust bag niya, and then I'm gonna show you the bag itself. So this one mga friends is LV monogram Speedy 35 bandolier. Bandolier. Basta hindi ko alam kung paano pag-pronounce niya mga friends. So ganyan siya pag ano. So this one is a 6 years old mga friends. Kasi makikita mo sa ilalim yung date ng paggawa at saka kung saan. So ayan, kasi hinanap ko talaga mga friends kung anong mga kailangan mong tignan, kung what is that, kung authentic ba siya, or basta kailangan mong busisiin ko para hindi ka malugi kumbaga or hindi ka mabudol. So ito siya mga friends, 6 years old siya kasi nandito sa ilalim niya ang date of paggawa ba, sa paggawa. So this is a bandolier mga friends, bando. So ito yung difference niya sa bando kaysa Speedy na na wala siyang ganito, wala siyang line dyan. And then makikita din yung in here is Louis Vuitton Paris, made in France. So makikita niyo sa ayan dito, makikita niyo dyan. And then makikita mo rin yung difference ng bando at saka yung ano lang siya, Speedy 30 kumbaga, kasi wala siyang line dito. And then ito meron din siyang included na what is that, meron din siyang included na sling. So that's the good thing. Ito talaga yung pinakahanap-hanap ko mga friends. So ito sana yung bibilhin ko in my birthday. Sabi ko, bibili talaga ako ng Speedy. But I have no idea na may Speedy bandolier pala. Bandolier. So, meron pala siya. So, this is the size 35. So, yan. Speedy 35 siya mga friends. Ayan. And then, ipakita ko sa inyo. Tapos daw mga friends, pag kailangan yung tignan, kasi nanood talaga suko sa YouTube mga friends, kung anong kailangan nga tignan nyo
when it comes to authenticity, para hindi kayo maano ba, hindi kayo mag-isip na siguro na ano ako, nabudol ako, or ano ba. So, in here, meron siyang dalawang zipper. May mga, yung Speedy ata is one zipper lang ata siya. So, ito siya is dalawa siya mga friends. And then, ayan, actually, kung the newest talaga mga friends, is ganito para pa siyang cream. Pero this is a good thing kasi 6 years old pa siya mga friends. Ang original na may-ari nito talaga is she took care good of her luxury bag. Kaya, andyan pa siya, oh. Nung naano daw niya ito, meron pa tong ano ba yung term nila? Ilagay ko na lang dyan. Basta yung para siyang hanky na i-wrap nyo. Kaya, na-preserve talaga yung ano niya, yung nung term nun, ha? Meron silang term doon na yung color ba sa ano, patina ba yun? Ayan, this one here is cream talaga siya mga friends, but in time mag-change siya to into brown dahil sa paghahandle niyo, sa paghahawak lagi ba. So ayan siya. So that's one thing. And then so here's the bago pa talaga siya mga friends. So anyway, 6 years old. And then not all mga naman owner ay lagi yung ginagamit yung mga bag nyo. Ako mga friends, yung mga yung mga bag ko, ginagamit ko lang talaga kung nagta-travel kami or nag-outings kami out of town. Yun lang talaga. So, I'm thinking, ganun din siya sa pag niya, sa bag niya. Kasi nga, bagong-bago pa talaga siya kasi 6 years old pa lang siya. So, ayan, I'm very content. And, what is that? Na ganyan lang siya mga friends dahil sa way of folding. Kaya ganyan yung niya. So, ayan siya mga friends. And then, hindi ko talaga alam pag ganito mga friends, pag monogram, Speedy, na pag ganyan pala yan siya mga friends, parang paikot ba. So, this one is going that way down. And then, magiging flip na siya going back. Wala akong idea until na nag-research ako kung paano titignan yung mga authenticity, kung paano titingin ng mga ayan. So, nagiging opposite niya siya in the other side kasi pag ganyan siya, up. Kasi paggawa daw nito is one leather lang siya. Kumbaga, isang cut lang siya. Kaya nagiging opposite in the side. And then dito yung mga threading daw is kailangan new dowding. Obserbahan yung mga thread dito na kailangan is ang kulay niya is what is that? Mustard yellow or honeycomb color, mga ganyan-ganyan. So itong dito, and then yung pagkatahi daw is talagang kung merong perfect, kailangan daw mga ganon. Pero may nakita ako kay Ana Magkawas ba yun siya mga friends? Yan siya yung ang one of the tinignan ko sa YouTube kung paano i-detect yung original at saka hindi original at saka yung error copy or whatever is that or knock-off. So yun daw ang titignan yung mga trading. Pero doon sa na-compare niya kasi may kinukumpare siyang bag na authentic at saka yung isang nabudol na YouTuber. Yung sa kanya na original, sabi nga niya, there's no such thing as perfect na trading kasi nga parang kung kitignan niyo yung video niya sa comparing ng authentic at saka knock-off, yung threading ng niya dito is parang may isang parang hindi siya nag-line talaga ba. So sabi niya sa ngayon daw, hindi mo na guarantee na talagang, pero noong mga previous daw na mga years, ang binibase talaga nila into kuan yung threading is parang perfect yung pagkatahi, mga ganon-ganon. So yan siya. So ayan, and then yung dito din daw titignan mo. Wala lang akong comparison kasi this is my only meron akong isang Louis Vuitton pero yung malaking bag naman yon, pero hindi ko ma-compare with this kind of monogram kumbaga. So, because this is my very first time nga na nag-purchase ako ng, what is that, pre-love kumbaga. So, with that is the handle nga. Ang handle is still the same kasi hindi pa rin siya masyadong gamit talaga ng may-ari nito. So, ayan pa yon, mga parang gold na gold pa talaga yung mga niya, mga hardware. So, dyan, meron siyang Louis Vuitton na very, very clear na dyan. And then, wala siyang mga flaws, mga friends. Kaya nagustuhan ko talaga siya agad when she told me na, oh, meron akong ganyan, baka gusto mo. So, tinignan ko talaga siya, mga friends. That's a good thing. Kung malapit lang yung mga reseller niyo, is makita niyo talaga yung mga flosses. Masabihan mo talaga siya in person na, uy, bakit ganito, ganyan? So, yan, makikita niyo yung threading niya is like mustard yellow. Ganun daw talaga dito sa bandolier. Or bandolier. So, ayan. And then, meron din siyang, of course, it content with the what is this called, key or padlock at saka keys niya. Ayan, so naka pouch din yan siya, and then yan, bagong bago pa talaga siya. So
I'm very happy with this purchase talaga mga friends. So, ayan yung ano, kasi kung ako din, bakit ko naman gagamitin itong ano, yung lock. Kung if you want as a kumbaga part of the decoration, borloloy, so you can put it if you want. And then, kasi ang iniisip ko, bakit ko naman ilaklak na kung magta-travel ako or mag-aano na, paano yun pagkuha-kuha mo, napaka-ano. But, if you want, as a borloloy ba term, you can put it as well in the, ay, hindi pala to open. So, i-ano natin para makita yung ano niya. Pwede nyo yung ilagay at the end of the bag or wherever you want to put it as a decoration as part of the bag. So, ganyan siya. Or, else, you can put it also, let's open it. And then, if me, I'll just put it in the one zipper side. Ganyan. Wait. Para makita natin yung kadramahan nito ba. So, ayan siya mga friends. So, there. You just be very careful kasi medyo mabigat yung ano niya, yung padlock niya kumbaga. So that's the one. So ayan, so far so good, but I don't like the way it fold. So lalagyan ko na lang siguro ito ng bubble wrap para maano ba yung fold dito. Pero ganun talaga ang pag-fold niya, parang pa-triangle ba. So ayan siya mga friends. I'm so happy with this purchase talaga mga friends. I'm so happy and content. And then as told you, hindi nga siya mabigat sa bulsa mga friends kasi installment ko itong kinuha siya mga friends. And then 3 to 4 months siya mga friends yung ano, pero thankfully sa akin hindi siya aabot ng ano kasi kung meron akong ano mga friends, meron akong cash. Dahil malapit na nga kami, magkapitbahay lang kami. So, punta lang ako sa kanila. Naknak lang ako doon, oh meron akong cash dito. So, pakunti-kunti, hindi siya mabigat sa bulsa mga friends compare sa ibang mga seller na nagbibenta ng mga pre-love, hindi mo talaga kailangan, siguro may ibang, I'm sure mayroong ibang nagpa-installment pero hindi niyo makuha yung bag agad. Kailangan mong bayaran mo muna until, kasi yun naman siguro, layaway ba yun, no? Layaway. Until matapos mo yung bayaran yung item, tsaka mo niya makuha yung product, kumbaga, or yung item mo. Sa akin mga friends, nung second payment ko nga kasi nagbayad na ako before pa dumating ito mga friends. So, pakunti na lang talaga siya kasi hindi pa nga siya dumating. Nagbayad na ako sa kanya ng 200, 300, mga ganun mga friends ba. Until matapos siyang mabayaran. Sabi niya, ay, magkapit-bahay lang naman tayo. Sige, dalhin mo na. Pero tinignan ko muna mga friends para syempre, hindi ako mapudol. And dito pala mga friends, makikita niyo yung ano niya. Tignan niyo yung, kailangan yung tignan yung ilalim niya. Kasi doon sa ilalim, wala naman siyang masyadong ganap doon sa ilalim. So, yan siya mga friends. Meron lang siyang isang inside pocket na ganyan na may zipper. So, ayan. Meron lang siyang isa dyan. And then, makikita mo yung sa ilalim, ayan, makikita mo yan. Oh. Yung number of, yan daw ang date at sa paggawa. Itong andito, ayan, that one. You always check that one in there and then you should make it sure na clear talaga siya at saka ano, para malaman nyo na authentic talaga siya at saka hindi kayong mabudol ba kasi sayang. So with this mga friends, ang ano talaga nito, hindi ko sana i-mention kasi nahiayop ko kay daddy baka maano niya ba, pero alam niya nakukuha talaga ako nito. Pero sabi ko sa kanya, kaya nga nung andun kami sa Biton, sabi ko daddy hindi ko papasok doon kung hindi ako bibili. Pero may mga display sila mga friends, open naman talaga, open siya. Sabi ko, ganyan. Pag tinignan ko mga friends, ay naku, 2,500 Canadian dollars yung nakita ko doon. So, ito mga friends is, ano to siya, pagkabili na ko nito is 1,400. Pero, hindi siya mabigat mga friends, as told you, kasi nga in-install ko siya. So, mga ano ito, mga 50 plus, almost 60,000 pesos sa atin. Pero, medyo hindi ako na ano, kasi nga, hindi siya bulto na binayad ko. Pakunti-kunti siya mga friends. Installment nga siya. So, I have the bag. So, ganun siya mga friends. That's the good thing na I'm so happy talaga and glad na meron, di ba, nagsabi na ako na parang ayaw ko na sa ano. Pero ito lang talaga yung inano ko ba na sana magkaroon ako ng yung monogram na ganito ka-size, na ganitong size for traveling. So, ayan siya. Maganda siya mga friends. What is that? Worth it. Worth it yung ano, yung pagkabili ko nito talaga kasi installment siya, hindi mabigat sa bulsa. So, I'm glad that I have this. And then, ipakita ko sa inyo ha. Lagyan natin ng, ano, yung sling niya.